Ako na naman ang maligo. Tapos na kasi yung si Duway na maligo. Tugnaw ka? Tugnaw ka? Kilik. Ang init na. Ang init na. Ang init na dito.
Conditioner tayo. Tapos na tayo ng shampoo. Conditioner na naman. Ubusin na natin. Meron tayong gamit bago. Pang scrub sa katawan para matanggal yung mga dalikdik. Same time, moisturizing din. Sa siko. Yan, sa tuhod. Yung sa mga singit, tuhod, dyan. Ito. Yan, sa mga legs, sa tuhod, sa siko. Takot yung likod ko. Wow, ilan pa na ako.
Hi! Nan! Tapos na akong maligo. Thanks for watching.